guys! Welcome back ulit sa ating channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon po, gagawa tayo ng cheesy mamon. At heto po ang ating mga ingredients. Meron po tayong 3/4 cups ng cake flour, 1/4 teaspoon of salt, 1.5 teaspoon of baking powder, 1/3 cup sugar, 4 pieces ng egg yolk, 50 ml ng water, half teaspoon po ng vanilla, 3 tablespoon of vegetable oil, at para po sa ating meringue, meron po tayong 4 pieces of egg whites, ang ating 1/4 teaspoon of cream of tartar. Kung wala po kayong cream of tartar, meron pong pwede po kayong gumamit ng lemon juice, half teaspoon din po, at saka yung 1/4 cup ng ating sugar. Gagamit din po tayo ng hand mixer, ng spatula, whisk, at saka ang ating strainer, at saka yung Eden cheese po para sa toppings ng ating mamon. At dito po, meron po tayong mga molder, lalagyan po natin sila ng butter para mamaya ilagay natin yung ating ma-mix na para sa mamon. Okay? Start na po tayo! Alright everyone, so now we're gonna coat our molders with some butter. So we're just gonna get some butter there and smear it all over the molder. You need to make sure that you coated all the sides. That's very important para hindi po dumikit yung mamon natin sa ating molder. Okay? So we're gonna do it one by one. And in this recipe, you can make up to 9 pieces of mamon. So we're gonna coat all 9 molders right here. So just make sure you get all the sides. Yeah, one by one. Okay. So, balikan natin sila pag natapos na natin tong paglagay ng butter sa ating mga molder. Okay guys, babalikan namin kayo. Okay, tapos na po ang ating mga molder. Isa-set aside muna po natin sila para i-mix na po natin yung ating mixture. Okay? Alright guys, ngayon i-mix na po natin yung lahat ng mga dry ingredients. Ito ang ating cake flour, ang ating baking powder, ang ating salt, at saka yung sugar. Mix lang po natin siya. Tapos, isi-set aside lang po natin ito. Gagawin naman natin itong ating egg yolk. Ito. Mix lang po natin. Then, ilalagay po natin ang ating vanilla, ang ating water, yan, tapos ang ating dry ingredients. Kalahati muna po natin ang ilalagay. Okay, mimix lang po natin. Just to make sure na mag-combine sila lahat. Ngayon, nilagay na po natin yung kalahati pa. Sure to mix it up well. And now, we will add the oil.
Now that we're almost done for our cake flour mixture, isusunod na natin yung ating meringue. Set aside muna po natin ito. Gagamit po tayo ng hand mixer para dito. Ngayon po, isusunod na po natin itong ating meringue. Pasensya na po guys, medyo maingay lang to. Pero mabilis lang naman. Lalagay ko na po yung ating cream of tartar. Half po ng sugar. Again, it's kind of loud, so maybe lower your volume. Hintayin po natin siya hanggang mag-foamy siya. Ayan, medyo nagpo-foamy na po siya guys. Pwede na natin siya i-off. Ayan, parang ganito. Foamy po siya. Ngayon, i-mix na po natin siya sa ating cake flour mixture. Gamitin ko po yung ating spatula. Ang ating gagawin ay folding method. Lagay muna natin yung kalahati. Ganyan lang po guys, hindi po natin siya pwedeng i-mix. Folding method lang po hanggang sa mag-combine siya. Ayun, sama na natin yung iba. Napakasarap po ng cheesy mamon na to pag natikman nyo. Hindi na kayo bibili sa Red Ribbon. Pwede nyo nang gawin sa bahay. Yan. Take your time lang po. Hanggang sa makombine natin sila lahat. Ayan, nagmi-mix na po silang dalawa. Nagko-combine na sila. At pwede na natin ilagay sa ating molder. Kasi kailangan talaga guys yung combined na combined para puti. Dahan-dahan lang, ganyan. Ikutin lang natin. Tingin ko okay na po siya ngayon. Lalagay na po natin siya sa molder. Bago po natin ilagay yung ating mixture sa molder, iset na natin yung ating oven ng 350 degrees for about 20 minutes. Pero i-preheat muna natin siya. Ayan. At ngayon, ilalagay na po natin sa molder.
Gagamit lang po ako ng 1/3 cup na ano. Lalagyan po natin sila isa-isa. Add them one by one. Yeah. So we'll be back when we filled in all of them. Ngayon, nalagyan na po natin lahat ng molder. Tatap lang po natin siya para po mawala yung bubbles. Give it a good tap. And then, hintayin natin yung oven na mag-heat para ilagay na natin siya sa loob. Guys, baka nagtataka kayo, bakit meron akong strainer dito? Kanina pala hindi ko lang naipakita. Sinif ko po yung ating cake flour bago ko binix dun sa mixture natin. Okay? Salamat po. Ngayon, mainit na po ang ating oven. Ilalagay na po natin tong ating mixture ng mamon sa loob. Set ko muna pala yung ating timer ng 20 minutes. Mura. Okay. Dito natin dito sa loob. At hintayin po natin ang 20 minutes. Alright guys, tapos na po yung 20 minutes. Now, i-check na natin yung ating mamon. Ayan na po sila, luto na. Tatanggalin na po natin sa oven. At hayaan muna po natin silang mag-cool down para lagyan natin sila ng toppings sa taas, yung ating cheese. Okay? Ito na po ang ating mamon. Cool down muna po natin sila. Ito, tatanggalin na po natin sila sa molder. Ang gagawin po natin, konti-konti lang po. Medyo i-pull natin ng konti yung gilid. Tapos, pwede na natin siyang hilain. Ayan po, ganyan po. Isa pa. Napakita ko po sa inyo paano tanggalin. Ganyanin po natin. Yun to, madali lang tanggalin. Ito. Yan. Kunin po natin siya palabas. Ito po. Okay? Ngayon, lalagyan na po natin siya ng butter at saka ng cheese. Lalagay ko lang po sila dito. Okay, lagyan po natin ng butter sa taas. Yan. Lagyan po natin sila isa-isa. So we're just adding some cheese here as the topping of the mamon. Ito na po guys ang ating cheesy mamon. Salamat po sa panonood. Sana po huwag niyo kalimutan mag-subscribe at paki-click po yung notification bell para po sa updates ng aming susunod pang mga videos. Maraming salamat po. Sana po subukan nyo to. Napakasarap po. Hindi po kayo magsisisi. Okay, bye-bye. Thanks for watching.